Ginoo, ipanangalping kay Kamanang Espiritu, ipanang meto at meto kay pagpapanalan mo muhing palaspas sa kanyang turulukan, panaming tunay na dahil hindi kay Haribud. At hingay kami, mabiyasa kami niyin, ikapaman, at maging dalising kay kami sakripisyo para kayo at para kami kapanan ng tao. Lubusan na sana ipagpinakakay kami, ni pamanilang ka rin ng palaspas, imabiyasa kami muna mansida kay kasalanan at katasan, panaming makabantulan kay kami, kay kami kasakinan, kamatayan at pangutulungin. Hindi kami maging tapat na sa batayan kami ng kailang amalan. Pero turuan mo kami magbayan at aman ikalimang pamanunin bilang kailang tunay na pamilya Diyos. Panamalunin, ipag-ialok sa pamanunin, kailangan kaparang ng tao. Kalubaling pangalan mo kami kalulog sa ito. Pagyasa kami mula ng sana ng kailangan, ikilang haos, at paglalagay kaya nila kawalan ng kalulan at kapayagan. Baik pa, terin kami malay ng pinagbandapan at alatukin kimpayang yato ng kapayapan at justisya. Amen.